Kalay pa ko. Alas 2 na ngayon. Isa lang talaga te. Kuliro ka kaya. Tawaran na nanusong. Estado si Ganus. Eh dito mo siya nagtutupo. Namanot niya. Gayon ni isang kapiguan ni Dok AJ. Hari kami dito sa Katang. Diin. Sa Santa Magdalena. Maninigo. Kaya ang mahalo ng ano. Ang mahalo ng kakay. Suwanto. Hi, Tyler. Dok AJ ko nakasasabi rin. Kapod niyo sila Lovely. Larga na. Ang sundo na ha. Ang lolo, kapag nagpaglarga nila, mabot niya. Iya dapat. Tulong naman sa kwarto. Ano da siya ha? Yung parang bayan homesick. Napungaw. Parang pain reliever niya ang mga bata. Sabi ni Aday, factoriality. Ito na naman niya.
How are you doing? And what are you having for dinner? Spaghetti. My date. Look. Dahil si papay mo magdo, No, may bagay mo ba? Hindi siya nakahiwag. dito nakalakap. Nakalakaw na, nakalakaw mo. Yung baga anisip niya, kaya hunon pa niya, pero di, malabo na ang pag-imo. Kaya masigarilyo yung baga yung sampanan mo. Ayun, pagkakatulit kami nakaintong sa ano. Ay, kumabot na rin. Di rin na yun. Yeah, that looks delicious. I love spaghetti. Thank you, Robin Tyler. Tyler Robin. Alright. Tanong. Trabaho sa mga kayo, masin sa buko. Ayan, yan ang matiyan na yan. Grabe na kapag Yan ang dito. 91 yan. Yeah, Jollibee. Brand Jollibee. Someone treat me here in Jollibee. She treat me because I'm hungry. Coke. Coke. I drink Coke.
Wow, it's no. With my friends, she treat me to Jollibee. No, tonight. I never. DRD. Nope. Jollibee. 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 Kasi B-E. Jollibee. Jollibee. All the food there, yummy. Yummy. Hindi mo man lang nabawasan. Ay, di ka nagkuko? Di ka nag-inom? Lamig. Ah. Ubo na ito. Inom kasi malamig na ito. Oo. Araya mo, nawara man. Nawara mo. Naisipon pag ako, irinuman mo. Oo, maa pala nini-irinuman ko. Ito na nga doon. Narabi ako pag-share lang. Maraming kita mahimo ko lang talaga yung dire nagpaano talaga yung sir kaya may issue baga para maaraman tulis natin na para diri kita magas. Kaya ni ba siguro naaraman na niya na erog nga ni issue. Kaya din sabi ang kita na para kamalas pa ka. You are still the mall, yes. I'm still the mall. We're going home. Thanks to her. Hindi ako nag-live. Kasi nag-date sa akin. Si Robin, Tyler Robin. Where are you from, Tyler?
Christmas coming to town. Yeah, the mall. Getting off the mall. Going now. Sinabi ko na, I'm from Canada. I am from Vancouver, Canada. Hi, Tyler from Canada. Shout out to you. Nice to meet you. Kami nag-join. Why you still wake up? We're still... Thanks to my friends. Sinabi ko na yung libre mo. Thanks to my friends. She treat me well. Because I'm hungry. No money. I have no money. No money, no honey. No honey, no money. No money, no honey. Saan yung nakita? Sa sunod na kita kayo para makikita sa tayo. Ha? Doon ako nakalit pa kami. Ayun na kami. Ayan. Ako na ako pa na. Ay, yung kanina kami ulit. Ay, sige. Oo, si Kuya. Ay, kapinit. Diyos ko. Pinito. Thank you for the thumbs up. Time at the bus now. Tao, runahon pa ko na susunod. Tama, o. Sabihan ko si Batang. Kung po na ako pinagsusungan, ayaw naman kung nakagsusungan. Wala kang susunod ko. Natando siya, siya. Kanani pa manaw naman. Rapan din eh. Anjes. Kato siya naman ang niya Anjes. Kamu malang nga kato siya. You're on the bus, yeah. We're on the bus now. Ito man, nawa man din eh. Ito siya Rosen. Kamu nagkain. Pwede ka din. Pwede siya kumani. Ay, komersyal po. Wala ko, dito ko sa iyo siya. Wala ko din. Need to... Kasunod pa ka mo? Kasunod pa ka mo na? Wala na? What time there? What time there now in Canada? Makamita ka Lord ha? Diskusyon na si Dino. Nagpila sila kanina dito. Yung sinani ang bro. So, nagpila ka lang. Did you talk to? Nagpila. Tama, may nasa Hindi, labo lang dito. Rizal. Rizal.
It's 11 p.m. 11 p.m. there, almost midnight. We're still wake up. We're still awake. Because I love looking at you beautiful. Ay, okay na biyan ni Baruko. Really? Okay pa yan. Where's your wife? Pakalan mo, pakalan mo. Okay pa yan ni Baruko. Kabilis na yung wakan. Kurang. Where's your wife, Tyler? Maybe she's sleeping now already. Hindi naman yung nakakawa. Kamalo yun. Hindi si Mali Boy niya eh. Hindi na limit na ano. Oh my God. Pero kung sabi ko yan daw, bulit niya niya ako na natsikuhan. Natsikuhan eh. Oh, pero lao, ilaw. Oh, kaya na yan tumadiyaw. Iwanan mo yun. Thank you for the thumbs up. Hi. 5 flames. Oh my God, wow, love. This is close. This is close. Hi, 5 flames. The closer the better. Where is your husband? I have no husband. I'm single. Closer the better. The closer the better. Maybe too close, I will get in trouble. Ah. Yes, you will. Thank you for the thumbs up. I will just set my phone across the room. Okay. I'm on the bus. Five flames who are just being silly. I'm just playing. Actually, I'm busy, but I seen your face and had to say hi. Iya, jadi kita ya. Ayo ada apa? Ikan kamu ya? Kuya, pila. Well, yeah, someone I'm silly Tyler gone.
Hindi mo na bayad, ma'am, ano, sa kargada, kaya ibibilin sa counter. Okay. Tapos ang bayad dito na ba yan? Estudyante, pagsenta, 145 plus ang 245. Kung yung ganito na. Tikitik. Kung 45. Everybody really knows that Tyler. Bagay, si pare. Tyler Robbins. Tyler is from Canada. Oh. Dito pa kaya mo siya. Where are you five flames? Ako rin naman. Ano naman? Sabi naman talaga. Kumang mga water. Diba nila? Kuhan nila lang. Galing mahigusin, ha? Tyler left. He's too serious for this stream. Maybe he just wants to protect me and my channel. That's why maybe. It's and I like that. It's fine. No, I'm still here. Thank you, Tyler. Actually, I don't know anything about Tyler. He might be cool. I don't know. Yeah. Kuya, pagkain ko lang sa bato. Next time ko. Isa na po yung kailan. Hindi ka mag-press sa bato. Ayos. Kapali pa na kumain sila na, sarap ko sa ako. Sir po. Awat niya. Okay, gonna run. Have a good day. Swim show. Thank you, five flames. Thank you, five flames. Philip Culture, the Chinese. Thank you. Thank you, Tyler. Thank you, guys. Welcome. Kuya, Sa kayo ni? Diri sa inusin yan. Tapos, Sa may kanina lang oo, yun. oo. Hindi no sa may kiss ka. May makuha so. Nakabang na nga. Sige. ang kuya, dito sa may gabi sa... Letter Tyler. Opo. Ano na? Kuya, di mali yun, di ba baliw ha? Aray. Ang last time kaya binalyo niyo. Hi. Hello. Hindi ka tatama. Hindi na. Bigyan mo na ng 100 para ka. Thanks, Cheryl. Welcome. Tapos yan sa erosion. Pero sa inyo, what? One step niya. Hindi, sa luwa ko no. Hindi ko kayo Pero ako sa iyo doon. Pero mga. Sige na, mag-pinani. Tama mo yan ang tulaw. Wala si Quinta. Basta kuya, Welcome, Tyler. Ay, Basta bantayan kami nito. Sige, pabayaan nito. Paglain ng aha. pero ang sa erosion, dito lang sa may Ito sa one message budget. Dito mo lang ibutang Ako namin. din sapa lang aking and Jack Trell. Talk to you later if you didn't know. Oh, go. Yeah, I'm always like here. Five things. I'm always here. Police, police.
going live. Hope you join. And help me to grow my channel. Monetize my channel. Thank you guys. What? Thank you. Where are you guys? Why did you add? I need more moderator because I'm just chilling when you're here in the bed. Thank you, Tyler. How you go? Ayun ko na, kita kaya. Ay, dua yan. 160. Yan ito niya. Ay. Maliit yan sa'yo. Hello? Likwat ka ba? Likwat ay likwat. Inhatag ko na dito. Yadi, yadi. Hoy. Anong the best? My friend treat me in Jollibee. She treat me in Jollibee. Okay. Nalabas. Yeah. Pagpakan nito 70.
Oh, pagpaulitin talaga, Kanina 80 din. ay, ay. Ang sa dulo tanong pagpakan ni pag ano pa hapan sa surat. Ah, 70. pagpabalik, titin. Ayan, ang bus. Ano lang ma? Ano lang pa rin? Aten, ano? Hindi lang eh. Papa, hindi maharal. Sige. Ate, nakakabibigyan. Lego? Mani. Mani. May nahanap yan ha. Kailangan. Ako bebe na box. Ako po mani. Ako lang yan. Ay. Wala na dito. Yan, matamis. Yan, sa lubong. Matamis sila. You're not on the bus. I'm on the bus. I'm on the bus. Matamis sila natin. Sa lubong. Yan, matamis sila. Where is Kelly and Canada? Charlie. Where? Not Charlie. What? What did you say? What did you say? You're going where? I'm going home. I'm going home now. And what did you when you get home? Huh? What did you do? Kanap. I need Gab to cut her hair because tomorrow we have a math compete. Tomorrow Gab Iikot ka pa sa ganyan mo sa. Hindi ka na kamay sa. Doon ka na? Sigurado ka na daw? Dati ho, may dati ko na. and so I can send number. Number? Bukan mo na yan, bro. What number? Dili, ako na mapamukan sa kamutan. Wala problema. What means number?
I don't know. I don't know. Ano naman ba yung pagputo mo? Ano yun? Yes, yes. Aria. You already did. Buka rin, diba? Ano? You don't have a haircut. She will, ano, I can borrow her. Man. Okay. I talk to you.